Okay. Okay mga kawarais. May pupuntahan tayo, no? Surprise. Hello. Okay, papunta na kami doon. Driver ko ngayon. Yan siya. Okay. So, ayan. Woo! Okay. Parang ito. Okay. Municipality of Mercedes. Hi, vlog. Unwind tayo. Ang kawaray. Okay. San Jose. San Jose. Elementary. Okay, may construction dito, no? Napaganda ata yung elementary. Okay. Kakapoy. Pupoy. Ayan yung bahay nyo. Dito yung San Jose. Simbahan. Yung court. Ayan. Dito na, no? Tapos dito sa kabila. Sarap mag-travel sa umaga. Okay. Ambrosio. Oh. Dito yung bahay nyo, oh. San Jose. Okay. Malapit-lapit na tayo sa Song'an. Mga kawaray. Pasongan na kita. Diretso. Makanan kita nga da. Ako kaliwa. Hindi? Nakaliwa? Okay. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na mga kawaray. Okay.
Okay mga kawaray, nandito na tayo. Okay. So nakikita nyo no, ito alayom kidarahit iyo basura salamat. Yan. Ito yung ilog ng Sunguan no. Ito yung driver natin. Ang kawaray. Okay. Ayan mga kawaray. Hello. Andito na kami sa Sunguan. Parang malabo kami ngayong maligo eh. Kasi mababaw. So i-view na lang namin no mga kawaray. Papakita na lang namin sa inyo ang Sunguan. So may pinaka-waiting residential dito. Ayan. Pati din dito sa kabila. Kita yung paligiran. Yan. At least nakita niya. No? Okay mga kawaray, don't forget to follow my YouTube channel and my Facebook page no, para marami pang mga videos na i-upload natin. Okay, see you.